Hello, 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 hello. Welcome back to our channel mga ka-Itachiwa. In today's video, babalikan natin si Uno Digital Bank kasi nga may pa-loans na sila. Kung napapanood nyo yung previous video ko about Uno Digital Bank and explain ko kung ano yung product and services na pwede nating ma-avail. So ngayon, available na ang Uno Loans o utangan na naman. Ayan, utangan na naman. Pero ito mind you, legit na digital bank itachi, hindi yung mga paola-ola lang. So ito ay supervised by the Bangko Sentral ng Pilipinas and of course, registered siya and accredited siya ng CIC. So, ibig sabihin, nagsasubmit sila ng payment history. So, sa mga may loans na from Uno Digital Bank, alagaan nyo yan. Alindog ninyo kasi nga, di ba, pangit ang magkaroon ng negative record sa inyong credit history. Talaga naman. And be a responsible jutangera. So, ang tanong ng mga karamihan sa akin, Team Markos, paano ba mag-apply dyan? Ang sagot ko dyan, napakasimple lang. Sa app nila dahil. Of course, meron silang app and it's available via Play Store and App Store. Paano naman kaming mga may existing account na with Uno Digital Bank kagaya kung hindi pa ako makapag-apply, wala pa akong offer. Paghintay-hintay tayo, di ba? I believe etong loans na to is available sa mga new, mga baguhan o mga bagong salta sa Uno Digital Bank, okay? Sa mga may existing account with the Uno Digital Bank, maghintay-hintay kasi I believe sabi ni Uno Digital Bank, magiging available siya siguro this quarter daw. Okay? This quarter daw. Hindi ko alam kung anong date or tatawagan natin ng Uno Digital Bank maya-maya lamang para malaman natin kung kailan ba talaga. Ngayon, ituturo ko sa inyo kung paano ba mag-apply dito sa mga new users Kung hindi naman talaga kailangan umutang at hindi naman talaga kailangan talaga, wag na kayong jumutang kung hindi nyo kayang bayar. Kasi gaya na sinasabi ko sa inyo, be a responsible jutangera because eto legit siya. Legit na digital bank siya. So wag nyong mamaliitin kasi supervised by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Alam niyo na, kailangan naman talaga ang utang ay dapat bayaran. Be a responsible jutangera. So nandito na ako sa, as you can see, nandito ako sa Play Store. So you can download the Uno Digital Bank. Open ko lang. Uno Digital Bank. So fast account setup, sabi niya, on board with us and get a customized pre-approved list of products in just a few minutes. So next natin, experience elevated banking, the bank that fits right in your pocket. Okay. Manage your money whenever you need, wherever you want. Okay, so dito na. So i-click nyo lang dito sa mga baguhan, new user, join Uno. Ganyan. So what would you like to apply, sabi? Meron silang savings. Okay. Meron silang loans. Ayan na. So, syempre sa mga jujutang at kailangan jumutang for business purposes or gusto magnegosyo or pang, alam niyo na, pang bayad ng bills din mga kajutang. Diba? What would you like to open? So, meron silang savings, of course. Kung gusto niyo mag-open ng savings sa kanila, you can apply as well. So, sa mga jujutang, eto na, mga mimasura. Sa mga gusto magbayad ng bills, mga jutang, saka magbayad ng tuition ng mga janakis ninyo or kaya naman mag-put up ng small business or negosyo. Ito na para sa inyo. Itong loan na itachi. Okay. Instant loan approval and disbursement at 1.79% monthly add-on rate. Solve your financial needs fast and easy. Oh, wow. Elevate your life by turning your aspirations and dreams into reality. Antara. Tapos sabi dito may disclaimer. Loan applications are currently accepted only for Metro Manila, Rizal, Laguna, Cavite, Bulacan, and Pampanga. So hindi pa siya nationwide mga itachi. Okay, so for the details, you can check naman yung details detail. Okay, so ganito walang collateral, no guarantors needed. You can get as much as 200,000 pesos o Bongaria. Antara, mi masor. 1.79% monthly add-on rate. With Uno loans are easy and hassle-free. So mag-apply tayo. Apply now.
Allow Uno Digital Bank to access your device. That's okay. Legit naman siya, and alam niyo naman ng mga legit bank supervised by Banks and Financial Philippines. So i-allow ko lang yan. Okay, so ayan. So kailangan nila of course ng mobile number ninyo. Ilagay lang natin dyan. So do you have a referral code or promotional code? Okay, so of course makakatanggap tayo ng OTP. And terms and conditions nga. Ayan, basahin nyo yan. Click mo lang ito. I-check mo lang yan, yung box na yan. Tapos agree and continue. Okay, so kailangan nila ng ID. Scan your ID daw. Take your selfie. Okay, so ang mga ID na kailangan nila is it's either driver's license, passport, UMID, PRC ID, SSS, or PhilSys. Sa akin, UMID yung gagamitin ko. And then, kailangan mo na mag-selfie-selfie. Ito na naman yung mga pa-selfie-selfie nila. Oh, pack. Blink. Oh, antaray. We are unable to open an account at this time. Please ensure you have the valid requirements. Oh, no! Ala, bakit ganun? Anong valid requirements? May ID na nga ako. Nakakaloka. Bakit naman ganyan? Uno. Ayan. Try nga natin ulit. Ba't ganun? Inday. I-try mo nga ito. Ay, existing application. You already tried opening. Nakapag-try ka na? Oo. Nakapag-try ka na mag-apply ng loan? Pending application. 30% of the application details are filled and completed. Okay, tignan na natin. Ay, baka yung kanina to. Try nga natin ulit. Ayan. Scan ko ulit yung ID. O, halika. Ikaw mag-selfie. Detach ka. Ay. Face can't be detected. Ayos. Iba-build ka na. Ano? Face. Kasi nga, galaw ka ng galaw. Ayan, tignan natin kung kakagat siya. Ayan, kumakagat siya kasi nga mukha niya yung nakikita. Kasi nga sa kanya ito. So after that, mag-auto-populate na yung information nyo based dun sa nakalagay sa ID ninyo. Mababasa na niya. Tapos fill in mo lang yung mga required details, of course. Kung nakatanggap kayo ng ganong error kanina na we are unable to process your application at this time, itry nyo ulit. So meron na siyang nabasang existing applications. Continue nyo lang yon. Okay, so yan na yung UMID, nabasa niya. And then maglagay lang kayo for post, for law. Ayan yung number na rin. Tapos ilagay nyo din dito yung email address nyo. Kailangan nyo din ng OTP. So pag na-verify nyo na yung email niyo, continue lang. And then kailangan ng contact details, zip code, lagay nyo dyan. So pag nailagay nyo yung zip code nyo yan, madedetect na niya kung anong region ka. Again, hindi to available nationwide. Hindi pa siya available nationwide. So, kailangan din nila ng employment mo. Of course, mami masur. And your financial details. O talaga naman. Okay, so continue. And then, okay, pwedeng ilagay dito yung TIN, SSS, or GSIS number. So, kailangan din nila ng business email mo or business phone number. Pwede may ilagay yung sa company ninyo. Okay, so yung source of funds niyo ilalagay ni John. Salary, di ba? Ayan, lagay niyo dyan salary kung employed ka. Ayan, employed salary. So you can put your sahod here, monthly ayan, monthly income mo. Ayan. In frequency, twice a month, di ba? So ayan, pwede mong lagay dyan every 5th and 20th or every quincenas katapusan, mga ganan. And then, sasagutin mo lang to, I am not a US citizen, lagay mo dyan, I am not a US citizen. Are you a relative by consanguinity of affinity of an Uno director, officer, or stockholder? Ang ganar. So no, mo lang yan, te. Ayan, malapit na matapos. Please review all information. So, i-review mo lahat yan, nilagay mo dyan, te. Okay, so tama naman lahat. Pag tama lahat, then confirm. And no! That processing application, their information.
Denied. Ni. So, ano to? Ala, na-decline si Itech. We have an alternative offered. We regret it, but you are not yet ready to apply for this product. Why not open and maintain an Uno savings down? Make this your primary account for 3 months for a higher chance of loan approval. So pag ganon, decline, edi mag-open muna kayo ng savings account. So hindi na-approve si Itechi. Rejected ang Nimasor ang inyong akla. So hindi siya approved. So kailangan niya mag-open muna ng savings at i-maintain niya yon for 3 months, at least for 3 months, no? Bang. Bakit ako, may existing account na ako, pero wala pa akong offer. Meron akong saving. Wala. May konti-konti pa 100 minsan. May nilalagay din naman ako doon. Sa mga nakapag-loan na, pa-comment naman and share kung anong experience nyo. Na-approve ba kayo agad? Kahit wala kayong savings account. Ngayon, tatawagan ko ang Uno Digital Bank. Alamin natin kung bakit wala pa akong offer. May existing account naman, Akira. Tatawagan natin ang Uno Bank. Uno Digital Bank. In line with the regulations of Bangko Sentral ng Pilipinas, this call will be recorded and may be disclosed to regulators. Thanks for customer service, press 1. For collections department, welcome to Uno Digital Bank. Your call is important to us. Please hold while we connect your call to our customer happiness specialist. Enter your registered number. Please enter your passcode. We are connecting your call to our available agent. Hello, good morning. Good morning po. Yes, I just want to check dun sa offer ninyo na loans. Kasi may existing account na ako with Uno Digital Bank. Bakit wala pa akong offer? Ba't wala pang offer doon sa aking account? Matagal lang ako may account. Since the beginning pa dyan. Hindi, since nung nagkaroon pa ng Uno Digital Bank. Di ba, yung Uno Loans is ngayon, nag-open for, for new user. Pero, paano naman yung mga may existing account na? Okay po. So, before we proceed, sir, may I know your name to address you properly po? My name is Mark. And just to Okay. just to let you know, this call is being recorded because I am filming this because, di ba may mga nagtatanong kasi sa akin mga viewers ko, yung may mga existing account, wala pa daw silang offer, papaano sila or kailan sila makakatanggap. Yun lang naman ang concern ko. So, can I also have your account number, sir, para ma-check ko po yung account nyo dito sa end ko? Yes, of course. Do you need the number? Yung registered number ko na lang. Yes po, sure. Okay. That's okay naman po. 09. Yes. So, for verification purposes, may I know your full name? Okay, and how about naman po sa birth date natin? My birthday is... Okay. And last question na lang po is yung email address na nakaregister po sa account. Okay. So, thank you for that information po. So, since napatawag po kayo this morning to ask po about sa loan program po namin, you don't have to worry naman po. You got me on the line. Let me assist you with that. So, Sir Mark, ask ko lang din po if may na-receive na po ba tayo na form or any link na kailangan po natin i-fill out? Ay, wala pa. Wala pang maganar. Okay. So, in that case, since as per check naman po dito, yung account po is naka-register po sa mismong Uno application, you can send us message po dun po sa in-app para ma-forward po namin yung link sa inyo. And then, after po nun, Sir Mark, once na-forward na po yung link, kindly fill out po yung link na yun. And may mga questions po doon na kailangan niya po sagutan and mga documents po na kailangan i-fill out. And then once na na-fill out niyo na po siya, kindly wait
1 to 2 weeks. Ah. Sa loob po ng 1 to 2 weeks, magkakaroon po ng further investigation po si loans team. And at the same time po, i-follow up po nila yun agad-agad naman po. Kaya rest assured naman po, hindi po siya aabot na 2 weeks Okay. So, maximum po. So Ah. in that case po, just to give you advice na lang din, Sir Mark, if ever na fill out na po natin yung form, kindly keep your lines open po and check your email time to time. Dahil si loans, after po nun, si loans team na po yung makikipag-coordinate po sa inyo. okay, ganun pala siya. Alright, so I will do Yes, that po. doon sa app mismo. And last question, is this for sa lahat ng mga may existing user, kung gusto nilang mag-apply, do they need to message via the app din? Ganun din ba yung gagawin nila? Yes po. Okay. So in that case, so if ever naman din po, Sir Mark, na may friends po kayo na wala pa pong account sa Uno, pwede na naman po sila mag-download ng apps, and then instead of choosing Uno Ready, kindly choose po yung Uno Now Yun na agad. Okay. para may direct po sila sa loans team. Depende pa rin sa credit, sa subject for credit approval pa rin naman talaga siya. Okay. Opo. Okay. Sige, ganun na lang ha. Okay. Yes, Sir Mark. So, I believe I was able to assist you with your concern naman po regarding po sa loan application. Is there anything Yes. that I can help you with po? Yun lang naman ang aming question, ang aking question. Okay. Yeah, anong name mo ulit? Sorry, I didn't get Jet po. Jed. Oh, thank you ha. Thank you so much. Welcome po. Bye-bye. For calling, this is Jet. Have a fantastic day, sir. Bye for You now, too. Sir Mark. Bye-bye. Ayan ha, narinig nyo naman. O sa mga may existing account na dyan. So, gawin nyo yon, yung mag-message kayo mismo sa app ng Uno Digital Bank para ma-forward daw nila yung link. O ganun siya. Ang taray, di ba? Ang bait ni Kuya. So, mabait ang customer service nila. Alright, thank you so much for watching again, guys. Please share and comment this video kung may mga experiences na kayo sa pag-apply ng Uno Digital Bank na loan. O talaga naman, ang taray. Be a responsible jutangera. Hindi porket may mga loans sa mga ganitechi, karay-karayin nyo na ang loans ninyo. O magbayad-bayad kayo on time, ha? Kasi nga, nagsasubmit sila ng payment history sa CIC at saka kung may negative na kayong payment history o XX na kayo sa ibang future loans o baka naman alagaan ninyo ang inyong mga credit alindog talaga. Maraming salamat. Bye for now. Hindi ko na-approve na. Hindi ka na-approve, di magandang credit mo. Tira.